Live. Live na naman tayo, guys. Yan, wala man tayong magawa. Kaya ito, magla-live na lang tayo sa YouTube channel natin. Kasi kailangan natin na mag-live para makasahod tayo first sahod. Kailangan natin makaabot ng kailangan na lang natin $68 na lang ang kailangan natin. $68. Sana ipagkaloob na yun. Hindi matatapos yung itong taon na to, sana kung makahuli tayo. Para ma-experience naman natin makasahod sa YouTube. Shout out sa inyong lahat, sa mga natin nakikilala dyan sa mga Facebook, sa YouTube. Shout out sa inyo. Ito pala guys yung ano ko, Facebook. Ito lang ano. Ay, shoutout sa isang unang nanonood natin dyan. Maraming salamat po sa pagpunta sa aking munting live. Thank you very much. Magdamit lang po ako. Baka tayo may maano na ano. Shoutout na. Ay, shoutout kay Tol Pobring Worker. Shoutout Tol. Mega love shoutout. Ay, thank you very much sa 6 na nanonood dyan. Magandang umaga po. Oh, hapon na lang pala. Hindi na umaga. Shoutout Tol, Pobring Worker, may galab shoutout. Suportahan natin to si Tol, Pobring Worker. Yan, pin ko lang po ha. Yan, guys, yung hindi pa naka-subscribe kay Tol, Pobring Worker, yung nakapin po sa taas, pwede natin pasyalan po. Kaibigan natin yan. Bumabalik yan. Balikan ka yan. Salamat po sa 22 viewers natin na andyan. Thank you very much. Saglit lang po. Dito tayo alagay. Yan. Ay, thank you sa 46 viewers na napadpad sa aking munting live. Wait lang, ihilang ako. Ihila ako. Ay, shout out sa 52 viewers natin dyan na andyan. Sa mga napapadaan sa aking munting channel, shout out sa inyo. Hindi ako sunod ang isa. Ito na yung naman. Ay, si LMRB Mix Vlog. Hello host, tamsak dan. Thank you very much LMRB sa pagpasyal. Maraming salamat, Tol. Salamat, Tol. Kumusta ng trabaho natin sa ibang bansa? Nakauwi ka na di ba ng ano, LMRB nung dito sa Manila o sa ano, probinsya nyo? Thank you very much, Tol, ha. Salamat sa pagpasyal. Sa Manila o sa ano, probinsya nyo? Thank you very much, Tol, ha. Salamat sa pagpasyal. Sa Manila o sa ano, probinsya nyo? Thank you very much, Tol, ha. Okay lang ako, host. Nasa Kuwait pa ako. Nasa Kuwait ka ba? Sino ba yung nano ko na umuwi? Hindi ka ba umuwi ng ano? Probinsya nyo? Ay, thank you very much po sa 98 viewers natin dyan. Thank you very much. Shout out po sa inyong lahat. Kala ko umuwi ka, Tol. Hindi pala. Mali pala ako. Akala ko ikaw yung umuwi nun. Si ano ata yun? Si Banji Mix Vlog pala. Nagyanin ko na doon. Kumusta pala Tol yung ano, unang sahod mo sa YouTube? Ngayon lang ulit ako nakapag-update sa aking YouTube. Pagla-live kasi masyadong naging busy nung December.
Busy sa December kaso hindi naman ganun kumita. Bawi lang ng puhunan. Sakit sa pinagpuyatan mo, nagpuyat ka na. Naghirapan pumimili. Tapos di ka naman ganun kumita nung December. Meron naman, konti lang pero hindi ganun kaano. At hindi tulad last year. Heheho, si sis yun umuwi. Oo nga po eh. Oo nga tol. Eh, ano pala yan si Banji Mix Vlog pala. Sorry. Akin. Ay, ako matagal pa uwi. Ah, ganun ba? Sorry tol, akala ko ikaw yung umuwi nun. Spider. Meron ako dito ng short video. Magbababa ko lang mga kawaray. Sana'y puntahan nyo. Sana'y puntahan nyo para umabot na 100k, 1,000 views. Simple lang naman tong video na to. Ito ibababa ko dito sa ano, link. Spider. Right, that is spider. Ayan si Tol Ella Barbie Mix Vlog nagbaba po ng ng bahay. Pwede natin pasyalan. At siya si Marfie Kalas. Ako po yung baba niyan. Binaba ko po. Shout out sa inyong lahat. Yung anak ko. Was. Motihos. Thank you, Tol Ella Marvin Mix Vlog. Salamat. Ay. Nagalit yung anak kong badyaw. Okay na. Kamay mo. Maipit. Dahil madilim kasi nakdun eh. Hindi ko makita yung ano. Ako madilim dito. Diyan maliwanag. Wait lang guys ha. Pin lang natin yung kay Tol Ella Marvin Mix Vlog ano. Tol pobreng worker, ano ko muna yung ano mo ha. Sunod naman natin. Yan natin, palitan natin yung kay Tol Ella Marvin. Yan po yung mga kawaray, yung hindi pa naka-follow o naka-subscribe kay Tol Ella Marvin Mix Vlog, pwede natin pasyalan. Yung naka ano pong pin, ayun anong link nakababa, yun po, pasyalan po natin, patusok po. Nice. Congrats Tol, 5k, ano ka na pala, 5,000 pa subscriber ka na pala. Yan. Nandito ako Tol, saan mo? Nagbaba ako ng ano. Thank you very much po sa 30 viewers natin dyan at sa 3 thumbs up. Salamat, maraming salamat. LMRB Dance Sub. Ay, hindi ka pa pala nakasubscribe dyan, Tol. Ay, nakasubscribe na pala sa'yo si Tol Pobreng Worker, LMRB Mix Vlog. Yan Tol, galing ako sa mo, premiere mo. Lagyan ko ng bakas.
Thank you din po. Salamat din. Standing ovation lang tayo mga korek. Kasi itong anak ko, nagagalit pag inaano ko yung, yung bintana. Pag binubuksan ko, kasi dun sana maliwanag. Alaman akong nagagamit. Salamat po sir, for bring more cars. Suklian kita, sabi ni Lamar B Mix Vlog, sabi, tol, susuklian ka daw ni Yan si Pobring Worker mga koray. Talagang, tagal ko ng yan. Nakasama ko yan pumunta kay na Idol Jappers. Meron na po siyang subscriber, 1,112 yata po ang subscriber nito. Oo, 1,012. Basta supportahan natin yung mga koray, yung hindi pa nakasubscribe. Pili natin pasyalan si Tol Pobring Worker para ganahan mag-vlog ulit. Ha? Salamat po sa mga nakakapasyal sa aking live at sa mga dumadaan lang dyan. Against the earth ko. Dahil ito na. Thank you very much. Patamsak po yung hindi pa nakatamsak. Please lang. Guys, sana maumabot na tayo ng 2K subscriber yung sa YouTube channel natin at sa Facebook page. Sana umabot na rin ng 2K subscriber. Please lang po sa mga hindi pa nakasubscribe sa atin dyan at hindi pa talaga nagsusubscribe, yung may mga nakatagong banana dyan, pwede nyo ibigay sa akin yan. Tol Pobring Worker, pwede ka magbaba ng link mo. Ito Tol Lamar B Mix Vlog, another thumbs up ko. Ano ko to mga alagad. Ayan. Thumbs up again. Hindi na ako magano. Ay, hindi pa pala nakasubscribe sa'yo to. Tol. Hindi pa pala nakadikit to sa yung Bibigay ko na to sa'yo ngayon. Ayan guys. Ayan. Ayan. All not all. Maka-all bell tayo para laging updated. Tol Pobring Worker, check natin kung nakawala. Ay, si Ate Neri TV. Mega love shoutout po. Sino ba yun? Ang daming pumasok. Ay, hindi pala. Kaya ano pala. Ano ko dito sa live ko. Kaya ano pala yun. Ano ba yun? Hoy. Salamat host sa sabi ni Ella Marby. Thank you very much din sa Ma'am Ella Marby. Compassion. Nakadikit na pala tayo sa ito, Tol. Wala ko hindi pa. Ella Marby Dan, thumbs up po para sa premier mo. Sabi ni Tol Pobring Worker.
Salamat tol sa pag-suporta. Alright, dyan. Pasok ka rito, dali. Yan. Pasok yan. Kisnino. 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 Bahala ka dyan. Aalis tayo. Mm. Mm. Ang tagal sa kalimpe. Ay, Mark, ulihan pala kanina umaga. Ha? Oo, matindi daw. Hindi nga. Oo. Elamar Bimix Vlog, salamat sir po bring water. Pero di nahuli. Salamat sa inyong dalawa na andyan nagtambay sa aking live. At sa 6 po na nanonood, kung sino man to nandito, thank you very much. Nakakaibigan lang natin yung andyan. Yan! Ano yung galing yung uod na yun? Pinood. Malubos sa kamay ko. Alam ko lang bakit. Ay. Ano? Nangangawit ako patatayo, hindi ako makano. Kisnino. Ito ko guys, kasi yung anak ko wala na, andun sa labas. Yung sa ninong niya. Bali Mark, ato na yung mangkok niya. Bali Mark, mag-iingay tayo ng ulam. Kakain tayo dalawa. Anong ulam? Gusto mo na mama? Nasaan na ulit? tigas na mukha mo ah. Wow. Gusto ko mag- Shouty sa inyong lahat. Salamat po sa pumapasyal sa akin live. Thank you very much. Thank you. Ay, Mark. Hulog ka dyan. Guys, suportahan natin guys ang bawat isa sa atin. Sana makasahod na ako sa aking YouTube channel mga kawaray. Please lang. Kailangan ko pa ng $68 para makuha ko ng sahod natin. Alam baka sakali Pakuha natin yan. yung tiyaga. Kasi yung tagal ko din nagla-live. Mula nung ata siguro September or October. Mga ganun. Kasi ilang buwan din ako nag-live kasi hindi ako nag-ano sa aking YouTube kasi medyo busy sa paghahanap buhay. Kaso lang, hindi gano'n kumita ng malaki. Saktuhan lang pambayad sa mga utang at sa nautang na 5-6. At in-ST ko nun. Kung alam nyo ST mga kawaray, ibig sabihin ng ST, may utang ka ng, halimbawa, umutang ka ng 50. Share ko lang po sa inyo na hindi nakakalam dito. Halimbawa, umutang ka ng 50,000. Sinabi natin December, halimbawa December, umutang ka ng 50,000. Inutang mo siya ng 27. Kinuha mo ng 27. Bali, 28, 29, 30, 31. 4 na araw. Ang 50,000 ang tubo nun, 1K. Bali, nakailang days yun. Malaki din, mga nasa 4,000 yata. 4,000 siguro tubo ng 50K na yun sa 4 na araw. Malaki yun. Kaya yung tubo ko sana, doon din napunta sa mga inutang natin na binayad natin para may tapal natin. Kaya gano'n tayo kumita ng malaki.
Wala mo pinto. Sarado mo pinto na. Naka 20 minutes na pala tayo mga koray. Hindi ko matang sa kanto. Ano yan? Ha? Ha? Kili-kili power! Nabugoy-goy! Kili-kili power! Thank you very much po sa mga pumapasyal sa akin live. LMRB tsaka si Pobreng Worker, maraming salamat po. At sa thank you po sa nag-thumbs up, 4 thumbs up. Thank you very much. 1,940 tayo na ang ating subscriber. Sana ay umabot na to ng 2K subscriber mga kawaray para naman natin, ma-break na natin yung 2K subscriber. Ang tagal na itong channel ko. Kaso konti lang nag-subscribe. Dati kasi ang laki na sana to. Shout out pala kay kay Script from Vlog. Hindi ka na nagpakita. Hindi ka na nagparamdam sa akin. Anong nangyari sa'yo? Sayang yung binayad ko sa yung, akala mo nakakalimutan ko pa, binayad ko sa yung 2.6. Nasa messenger ko pa, iho. Wala ka man ng paramdam. Pero hanapin kita sa social media. Tandaan mo yan. Hindi ko yung hiningi lahat ng ano ko sa'yo na nita sa lahat ng mga kinukuha ko sa yung halimbawa WH banana, binayaran ko yun, pati yung pagpagawa ko sana sa pin ko nun nung nagkamali ako sa ng ID, nagbayad ako sa'yo ng 2.6, di ka malang nagparamdam na. Mula nung nakuha mo yung pera sa GCash, di ka na nagparamdam, di punggol ka. Ano ba yun? Mahulog yung baso. Nandito na nga ako eh. Shouty. Thank you very much po sa 3 viewers natin yan. Nak, mahulog na ikaw, nak. Ano ba, saan ka pupunta? Nakulit naman ang anak ko. Ayos. Saan ka? Baba ka dyan. Ayaw. Hindi tayo alis. Mamaya pa maalis. Dali, baba. Okay.
Wait lang, bubuksan natin. Saglit lang. May ginagawa si Papa. Ang kulit ng anak ko. Ano? May ginagawa si Papa eh. Sina, bubuksan ni Papa yung ano. Siya, saglit lang. Siya. Ano ba kukunin mo? Ito na. Huy. Baba. Huwag ka dyan, may kuryente. YouTube ba yun, Hay? Ayan. Ayan. Saan ka ba? Ano ka dyan? Ano dito? Ay, thank you very much po sa 6 na nanood dyan mga kawaray. Patamsak po. Ano ba to? Wala ganito yung ano ko. Ay. Amon tol. Ano, inom? Inom tayo tol. Sige tol, inom ka na. Salamat. Saan ka nagiinom tol? Tol po bring worker. Dito ako sa bahay. Hindi ako labas-labas. May pa ako lalabas magtinda. Wag mo anuhin yan, nak, mabasag yan. Ang pasaway ka talagang bata ka. Wag mo anuhin. Ano nga? Kulit mo naman. Saglit nga lang mga kawaray. Ang kulit nitong badyaw na anak ko. Pinapanood kita. Tapos ngayon, nililipat mo naman. Ayan na nga eh. Yan, yung boses na yan. Shari Shouty. Kagabi sa bar dito. Kagabi sa bar dito, malapit sa amin. Pinakanta ako nung may event. O ano nangyari tol? Good job ba? Kaya may hangover. Siya, inom pa more. Yan mo katamsak nito. Masakit lalamunan ko kaya paus ako. Ngayon. Kumanta ka kasi. Hindi ka kumanta, di ka magpaus tol. Itagay mo ulit para matanggal na. Thank you very much po sa 4 viewers natin dyan. Thank you very much.
Alam ko ako ang start. Kayo na lang kayo. Yung isa kasi sa group ng event, kilala ko, tas pinanainom ako, tas nag-request ng kanta, kaya namaos ako kasi madami ang nag-request. Magaling ka pala kumanta, tol eh. Imbis na nag-aabang lang ako sa gabang ako ng makakalaban sa bilyaran, doon ako napalaban sa inuman at kanta. Yun lang. Hubog tayo, idoy. Patamsak po, yung hindi pa nakatamsak po, please lang po. Maraming salamat. Bili ako ng ano. Ano nga yun, tol, yung ginagamit mo na ano, mic? Yung ano pangalan yan? I-order ako sa shopping ganyan. Para makapagkanta-kanta ko. Para may manonood sa akin. Boring kasi pag walang ano, parang mic na ganun. Ano yun, tol? Tapag tol. Mura lang yun, bawal naman kasi mag-live sa live kantahan sa YouTube. Nakaka-copyright ako dun. Hindi, tol, pwede. Pwede yun. Hindi, kakanta ka ng ano lang. Nakaano ka sa headset. Yung music. Maganda rin kasi yung pag mayroong ganun, kasi yung pagsasalita mo magandang pakinggan sa YouTube. Tol, kailan kaya ulit tayo makapasyal kalat, Idol Japper? Bakit yung una kong live doon sa naka-copyright ako? Oh, pwede mo naman kasi yan, tol, i-mute eh. Pwede mo ayusin sa ano, sa anong ginawa mo? Dinelete mo? Pwede mo ayusin yun? Bakit yung una kong live doon sa naka-copyright ako?
Oo, private kasi ako, private kaso mga views na wala. Unang live ko pa naman yun. Dahil pumasok nun. Hindi, wag mo i-private. Ano, ayusin mo lang yun dun sa ano, sa studio, sa ano yun to, sa, kasi panood mo rin, minsan manood ka sa ano, tol, sa tutorial ng ano, sa YouTube, kung paano ayusin yung ganun. Madali lang naman yun. Kaya mo yun, marunong ka naman mag ano. Kung galing ka na mag-intindi sa mga English eh. Sa ano tol sa March 19 sa birthday ko. Punta ka dito, pasyal ka. Malay mo, mayroon na gagawin ko, magkaroon ako ng kunting handa nun. Sana makapunta ka nun tol sa March 19 sa birthday ko. Subukan natin yung boses mo o ba? Subukan ko yung boses mo kung talagang magaling ka. May video okay naman dito yan Ay yung ano ko. Bumili ako ng yan ang sinahod ko nung ano, paluwagan ng ano yan, amplifier tsaka yung speaker. Pati yung diaper. Remind mo lang ako. Oh, sige tol. Remind mo lang ako. Sige tol, wala mo lang problema. Sabihan kita. Basta March 19. Subukan kong ano. Maghahanda akong konti nun. Baka sakali may pera ako. Baka sakali may pera. Kunti lang naman. Kaya 2,000 lang na ano. Sila? Libreng worker yun ano ko doon. Ayan ba? Yung ko, ba't di nawala? Shoutout po sa 2 viewers ko dyan at sa 4 thumbs up. Mega love shoutout. Ayun, nawala na. Yun lang pala yung bilog. Sabi ni pobreng worker, nakabisangot na agad si Maripi. Malayo pa nga. Hindi tol. Ganyan talaga yan. Hindi naman ako naging masaya, Nay. Aray. Sabi ko naman maging masaya, di ba? Nay, huwag ka mag-inatay. Sakit lang, samahan mo lang. Hindi ko makain sa sakit lang, Nay. Kasi sinabi ko, ikaw na yan doon. Sige na, Nay. Pamilya ko lang wala doon. Nay, huwag mo i-ano sa akin si Junior. Walang magandang ilulot sa akin yun. Ang laki ni Mark dyan Oo, matangkad na yan tol. Matangkad na payatot lang. Pahaba ng pahaba. Dumalaki yung ano. Pero nagkalaman na rin siya. Ito yung future vlogger na magaling. Future vlogger yan. Shout out! What's up? Sabi niya, what's up mga kawaray? Yung tatay ko nandun sa Praningke. Nagtitinda. Franking tea. Wala lang kayo nag-uusap din. Oh, kami lang din ni Tol Pobreng Worker nag-uusap. Wala si Tol Gilbert Mga busy marami sila mga ginagawa.
Oh, iyak na. Di pwede ka naman lumabas. Buksan mo yung pinto. Marunong ka naman magbukas. 1:30 na pala mga karay. Uwi na kayo, Nay? Kaya ka, nakaalis yung Buhay tambay kaya active. Wala ka pa rin ba trabaho ngayon, Tol? Ano? Ano yun? Ano ba yun? Wala kang trabaho ngayon, Tol? Nakaraan live ko nung gabi. Umabot ng 484 yung... Ay, 488 ang ano ko. Nakakatuwa. Kaya nag-live ulit ako. Kasi yung iba dyan na mga nagpapadandaan dyan sa short video. Ano ba? Ano ba? Na nga. Wala, di kita marinig. Ay, minute ko po. Minute ko. Ah, Yan, meron na. Ay, minute ko kanina, Tol. Di ba mayroon ka nakikita dito sa baba pag nagla-live ka, mayroon 3 dash, yung bilog-bilog. Yan, pipindutin mo lang siya. Mayroon siyang 3 ano. Save highlight, tsaka share, tsaka mute. Yan lang. Yun lang gagawin mo. Thank you sa inyong nanonood dyan. Sana supportan nyo lalo ang ating YouTube. Pastilan mo. Ganun. Ano nangyari sa cellphone mo dito? Ang tigas! Ala, ba't 27 pa lang? 27 minutes. Ano nasa ano na? Ay.
May mga bata doon sa taas. May mga bata eh. Pero ang bata na naman. Ang bata hindi parang hindi tunay. Pero kapag yung balik namin, ang dami-dami. Ano? Oo, yan ko yan. Bibili ang kasawa na lifestyle. Ang kapatid ko, talagang lifestyle yun. 16, hanggang ngayon. Kaya mga kawaray, dito muna kayo ha. Magano lang ako. Maligo lang tayo mga kawaray. Ayan. Ganyan ko lang muna. Tol, saglit lang to na. Maligo lang ako. Ano ko lang yung live ko. Tambay ko lang. Sana ang barya? Ano ang barya? Ano nangyari sa cellphone mo? Ayun. Nasa taas na. Lagay ko lang sa taas. Di ba nag-ano na naman yun? Nag-iko-iko. Ah. Nag-iko-iko na naman yun. Ano magiging na guys? Ano oras ka ba?
Pero, tinapat mo yung ano ko. Ang ano daw? Ako na yun, sa doon. Ano to? Ano nga to? Kasi natin yung mali. Wait lang.
Ano ba? Oo, totoo. Hindi, yung disconnection daw yan. Pwede dadalhin dyan ka ako? Ilan pa ako? Ito na yun. Tapos nagpapakaramdam yung ano na ko. Ha? Ano ko? Uy! Hindi kasama si Papa mo nito. Yo, what's up? Bye-bye na mga kawaray. Peace out. I love you. Ligo-ligo na. Pwede yung Facebook ko.